Maraming salamat sa tumalo sa inyo sa general meeting na to. Diba sabi ko nga pagka general meeting, gusto ko lahat tayo. So nakita ko naman yung counting, so ito nga. Actually nakita nga sila. Lalo sila kasi to look away. I'm hypnotized by you. pero malamang kapag ang mga general meeting na gaya nito na mandatory kasi sila pare sa meeting. At walang importante pupuntahan. Tandaan nyo ha, ang pangalan natin is mananatiling Corporate Riders Club. So ang mangyayari pangalan na natin ngayon is Bangads. Bangads Corporate Riders Club. So babago na yung logo natin. Sana hindi mawala yung Corporate Riders Club. Kasi nga doon tayo sa club. Ngayon, huwag kayong mag-alala mga kapsat, no? Kasi kung ano man yung rules ng 2.8 is mananatiling rules ng 2.8. Yan ang sinabi namin sa lahat. Hindi nila pakikialaman yung ano man yung rules natin. Kung ano ang pela natin, kung anong saya natin, ganun pa din. Walang may iba. Natutuwa nga lang sila sa atin kasi nga tayo, common project. Common project like charity. Yan ang kinakasal sila natin. So, diretso pa rin tayo sa layunin natin na ganun. Pagtapurin pa rin natin yung gano'n dahil alam ko sa ating lahat, hindi naman tayo lahat pera, di ba? Pero alam ko, sa ating lahat bukas yung puso at ulo sa mga kailangan. Ngayon na-pronounce nga talaga na ano na tayo, official Bangads Corporate Riders Club. What you say, I'm hypnotized by you. He's why I choose you. You're the one who can make me